Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. July 20, 2019, dumayo sa pangalawang pagkakataon itong alaga ng MP promotion ni Manny Pacquiao na si Genesis Libranza na may bansag na cobra para kasahan itong tigasing Mexican-American na si Carlos Maldonado. Undercard ang kanilang laban sa Manny Pacquiao at Keith Thurman na sagupaan. Bit-bit ni Maldonado ang record na 11 wins, 3 losses, 7 dito via knockout, habang itong dayong Pinoy ay may impresibong kartada na 18 wins, only 1 defeat, 10 dito via KO. Sa mismong gabi ng laban, napaka-entertaining na sagupaan ang nasaksihan. Batuhan agad ng mga kombinasyon ang magkabilang kampo, tila gustong tapusin ang laban ng maaga at impresibo. Third round, mas uminit pa ang bakbakan. Agresibo pa rin itong Pinoy Cobra, umaabante. Gustong manalo ng impresibo para mapahanga ang mga Filipino, lalo na ang promoter na si Manny Pacquiao na kanyang idolo. Fourth round, tuloy pa rin ang salpukan. Sandamakmak na suntok ang pinapakawalan. Sa bayan ng tibay at lakas, ubusan ng kargada sa budiga. Matira matibay talaga sa ibabaw ng lona. That's your distance, Carlos. Whatever you want to do from right there. Arriba, arriba, la oreja. La oreja.
Vámonos ya. Ya ni siquiera. No le gusta. Vete con ganas, Carlos. Sácalo a un lado, sácalo a un lado. Mira. Pero sa mga huling segundo ng 4th round, nahuli ng mga mabibigat na kombinasyon itong si Maldonado. Tiklop na sana ito, kaso tinigil agad ng referee ang laban nila dahil sa wala na talagang pag-asa pang manalo itong si Maldonado. Panalo ang Pinoy Cobra na si Genesis Libranza via 4th round TKO, habang itong si Maldonado ay tila diretsyo na retiro. Si Genesis Libranza lang ang huli niyang kinasahan. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, question at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.